Hoy, batang makulit. Hindi ka pa ba hinahandog? Hindi ka pa ba hinahandog? O baka gusto mong puntahan kita dyan at kainin ko ang ulo mo, ang mata mo, ang ilong mo at ang bibig mo. Unti-unti kong kakainin ang balat mo. Nababalitaan kung palagi ka raw pasaway sa mga magulang mo. Wala ka na bang galang sa kanila? Hindi mo ba alam na masamang hindi ko magalang sa mga magulang at sa mga nakakatanda sa iyo? Ilang ulit ko bang sasabihin sa iyo na makinig ka sa mga payo ng iyong mga magulang, lalong-lalo na kung inuutusan ka. Alam mo bang gutom na ako? Alam mo bang uhaw na ako? Gusto mo inumin ko yung dugo mo at kainin ko yung balat mo? Uunahin ko yung mata mo kasi hindi naman yan natutulog. Puro ka kasi cellphone. Cellphone ka ng cellphone. Bakit? Sa palagay mo, tutulungan ka ng cellphone na yan. Pag ako pumunta dyan, gigil na ako sa iyo. At gutom na ako. Nababalitaan ko rin na hindi ka madalas kumakain. Bakit? Dahil ba sa cellphone na yan, puro ka gadget. Gadget ka ng gadget. Wala naman yan na itutulong sa'yo. Namamatay lang yung mga mata mo dahil sa radiation yan. Ako sa'yo, matulog ka na ng maga at huwag kang pasaway. Bata ka.